<laughs> isang bagay na mahalaga sa pakikinig at isang magandang balakid sa pakikinig ay yung tinatawag nating response rehearsal. Pag yung tao ay nakikinig pero akala mo nakikinig siya, pero sa isip niya may tumatakbo ng isasagot niya. At pag ganun ang iniisip ng ginagawa ng isang tao, nagkakaroon siya ng response rehearsal sa isip niya, hindi na siya nakikinig, ang mas pinapansin niya kung anong sasabihin niya. Kaya maganda sa ating Ibanghelyo, sinabi ni Jesus eh, Pinasasalamat na kita, Ama, Panginoon ng Langit at Lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito na sa marurunong at matatalino at ipinahayag sa may kalooban tulad ng sa bata. Minsan, ang tao na tingin niya sa sarili niya ay matalino siya, maalam na siya. Ay, ay, na niya, hindi ko na yan, alam ko na yan, kabisado ko na yan. May response rehearsal na siya sa isip niya na, ay, tungkol sa ganito yan. Hindi na siya bukas sa pakikinig. Hindi na siya bukas para matuto. Pero kung titignan talaga natin, no, hindi naman sa hindi na matalino, kundi mayabang. Minsan, ang taong mayabang ayaw makinig. Ang mas gusto niyang pakinggan yung boses niya. Ang gusto niya mas pa, ay pakinggan siya. Pero ayaw niyang matuto dahil sa isip niya, alam na niya na ang lahat. Pero sa totoo lang, ang taong mahusay at matalino ay handang matuto lagi. Handang matuto, laging uhaw, handang makinig At ang taong matalino, hindi ba, ay laging gustong lumago. Laging gustong lumago, May matututunan ba siya? Paano siya lalago sa isang bagay na ito? Paano siya magiging mas mabuti? That is a person not only filled with knowledge but filled with wisdom. At sa ating ebanghelyo, hinahalin tulad ni Jesus ngayon ang mga bata bilang mga tao na nais matuto. Merong pagkamangha ng isang bata na laging handang makinig at matuto. Laging may bago para sa kanya. Merong laging wow factor. Diba? Pag may may, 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 ang bata, pag may ginawa ka lang, kahit napakasimple. Lagi niya sasabihin sa iyo, wow! Ang galing pala mo nagawa yun. Lagi may pagkamangha ang isang bata. At ang taong nakikinig din sa salita ng Diyos, sana hindi mawala yung pagkamangha natin sa aral at turo ni Jesus. Laging may wow. At yun ay posible lamang kung bukas ang ating puso sa pakikinig. Isinasan tabi natin ang balakid natin sa pakikinig kay Jesus at pagiging bukas natin sa Kanyang sasabihin at ituturo sa atin. Laging may pagkamangha. At ang taong namamangha lagi sa salita ng Diyos ay mas nakikilala siya ng buo. Sa pagpapahayag ni Yesus, nakikilala natin siya. Pinapakilala ni Yesus kung sino siya at kung bukas ang ating isip sa pakikinig sa kanyang aral at turo, pakikinig sa kanyang kwento, laging may bago, laging mamamangha, at mas nakikilala natin si Jesus. Kaya magandang imbitasyon sa atin ng ating Ibanghelyo ngayon na tayong bilang mga Kristiyano ay tabi natin yung yabang walang, walang mabuting madudulot sa atin yan yung pagiging mataas kahit sa paningin ng Diyos, kahit sa ating pagtrato sa mabuting balita, sana may pagpapakumbaba tulad ng isang batang gustong matuto, gustong mamangha, laging handang makinig. Kung gano'n ang gagawin natin, mas nakikilala natin ang Diyos at nagpapakilala ang Diyos sa taong nais matuto, at makinig sa kanya. Amen.